Samantala, umano'y pamamato sa isang bahay sa Binmaley, nauwi sa Sakitan. Detalye ng balita lokal na yan, tutukan natin mula kay Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Nauwi sa sakitan ng umano'y pamamato ng dalawang individual sa isang bahay sa bayan ng Binmaley. Ayon sa inisyal na investigasyon, lumabas umano ang biktima dala ang isang steel pipe matapos umanong pababatuhin ang kanyang bahay ng dalawang individual. Lumabas din umano ang dalawang individual na may dala rin na steel pipe at isang wooden stick. Dito na nauwi sa sakitan ang kumprontasyon ng tatlo kung saan nagtamo ng pinsala sa bahagi ng ulo ang biktima habang nagkaroon rin ng pinsala sa katawan ng dalawang individual. Agad naman dinala ang mga ito sa ospital para sa paunang lunas. Kalaunay dinala rin ang dalawa sa ng Binmaley Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.